Ang araw mga kabarya. Alam nyo ba na mayroon akong kwento? Kwentong Barya. Ito nga ba ay maituturing na error coin? Ating alamin mga kabarya pagkatapos ng maikling intro. Ito nga ba'y ba isang uri ng error coin? Ang 1995 to 2017 series na 1 peso. Umpisahan na natin. Ano-ano nga ba ang dapat gamitin upang matukoy natin ang isang barya ay error coin? Gagamit tayo ng magnet, digital caliper, PAKET WEIGHING SCALE at MAGNIFYING GLASS Kung itatanong nyo, paano kung isa lang ang meron ako? Pwede rin naman, pero mas mababa ang accuracy ng resulta ng iyong pagkikilatis. Meron nga pala akong dalawang set ng barya. Tigli lima from year 1995 to 2003. At 2004 to 2017. Ang una nating gagamitin ay ang magnet. Dahil, alam nyo ba, na ang 1 peso na ganitong barya ay may dalawang klase. Isang non-magnetic at isang magnetic. At ito ay makikita nyo sa mga data na nakuha ko sa online patungkol sa bariyang ito. Ang non-magnetic ay sa taong 1995 hanggang 2003. At ang magnetic type naman ay sa taong 2003 hanggang 2017. At dahil kung makikita nyo na ang barya nating kikilatisin ay di na maaninag ang taon, kaya gagamitan natin siya ng magnet para malaman natin kung siya ay magnetic or non-magnetic. Testingin natin mga kabarya kung non-magnetic nga ba ang taong 1995 to 2003. Hindi siya dumikit mga kabarya. Kaya confirm na nan magnetic siya. Ito naman ang year 2004 to 2017. Confirm na magnetic siya. Ngayon, testingin natin kung saan taon nabibilang ang baryang ito. Kitang kita natin na siya ay hindi dumidikit. Kaya siya ay nabibilang sa taong 1995 to 2003. Ngayon naman ay gamitin natin ang pocket scale. Huwag nga pala tayong gagamit ng mga malalaking timbangan dahil ang tolerance nun ay malaki rin hindi nila nababasa ang 0.1 gram na timbang. Eto, kaya niyang basahin ang ganong kagaan na timbang. At isa pa, kung magtitimbang tayo, ay dapat nasa level ng pinagpapatungan at hindi umaalog ang ating packet scale. Balikan natin ang data at alamin natin ang timbang. Ang 1995 to 2003 ay may bigat na 6.1 grams. Testing natin. 6.1 ang mga lumabas na timbang. Okay lang pala mga kabarya kung meron siyang minus 0.1 or plus 0.1 na diferensya. Yun ang ating tolerance. Eto naman, 2003 to 2017, na may timbang na 5.35 grams. Gumaan siya mga kabarya. 5.2 to 5.4 grams. Pasok naman siya sa tolerance. Kung nagtataka kayo, bakit hindi 5.35 ang timbang? Ay dahil ang graduation ng aking packet scale ay 0.1 grams lang. Kaya di niya mabasa ang 0.05. But 0.05 is almost negligible. At kung maselan ka talaga, meron naman sa market na ang graduation ay 0.05. Ito na ang ating kinikilatis kung error point ba talaga. Timbangin natin. 5.8 grams. Malayo siya sa timbang ng non-magnetic na 6.1 grams. Kulang siya ng 0.3 gram. Kaya sa tingin ko, ay yung nawawalang imahe Yon ang nawawalan timbang. Napudpud na sa kalumaan. So sa nagtatanong kung packet scale lang meron kayo, eh, mahuhuli nyo pa rin kung error coin nga o hindi ang bariyan nyo. Gamitin naman natin ang digital caliper kung wala naman kayong timbangan. Dahil ang paniniwala ko na ang sukat ay hindi nagsisinungaling balik tayo sa data ng features niya diameter 24 mm parehas lang to magnetic or non-magnetic testing tayo ng tig-isa oh ayan almost 24 o, oh, eto namang kinikilatis natin. Ah, uh, okay din siya. Parehas lang. Thickness naman. Dito na lang natin siya i sa nan magnetic. 1.75 mm. Oh, okay, 1.7. O, oh, eto naman. Nakita nyo mga kabariya. 1.5 mm. So approximately nawawala ang kanyang kapal na 0.25 mm or 1/4 mm. Confirm din na napudpud lang talaga ang barya kaya manipis. Nakita nyo naman na gamit lamang ang ating caliper ay malalaman na rin natin kung error o hindi Ang magnifying glass naman ang ginagamit ng mga eksperto sa pangingilatis dahil may mga detalyado silang alam sa mga barya at ito ay kanilang pinag-aaralan. At ito rin ang last weapon mo. Kung tama naman ang lahat, ang timbang, ang sukat. Oh, ayan mga kabarya. Sana ay may natutunan kayo. At kahit di kayo eksperto, Basta i kayo ng mga kagamitan upang tukuyin ng peke o legit ay kaya niyong gawin. Kaya ang final verdict ko dito, Lato, peki ito. Bago ako magpaalam mga kabarya, kakantahan ko muna kayo. Tayo na sa siniswela tuklasin natin ang siyensya. Back in the man. Subscribe naman dyan. Paalam mga kabarya. At sa muling pagkwekwentuhan.